guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Catherine Villamor, and you're watching K-Ventures video. Okay mga kuy, so for today's video is another succulents haul na binili ko galing sa Benguet. So without any further ado, wala nang patumpik-tumpik pa, let's go to the final video kung saan ipapakita ko yung mga binili ko. Okay, so nandito ako sa terrace namin. As you can see, ito yung mga succulents ko and cactus na inaalagaan ko. So naka-grow light sila and medyo maingay. So when you hear some noise, okay lang po yun kasi syempre ganun talaga, wala tayong magandang pwesto dito sa bahay. So yun nga, dami ko na naman sinasabi. So sana naririnig nyo na lang yung sinasabi ko paulit-ulit. So, ayan. Ito yung binili kong sa Benguet and mini box kasi ata kaya nito is hanggang 15 na succulents kasi maliliit lang naman siya. So, ito dumating siya sa akin 2 days siya in order. Actually, kasi yung mga binili sa Benguet, mga 1 day lang siya. Then, ngayon 2 days siya. So, sana okay pa siyang nasa loob, no? So, 315 kung makikita nyo. Kasi 95 tapos yung 220 na bayad dun sa mga succulents. Actually, 35 pesos ata isa nito or 30 pesos. So, buksan na natin siya. Dami ko na naman sinasabi. Ay, nice po. A few moments later. Okay, so now, na-open ko na siya, no? Ganito siya. Ito. So, 30 pesos nga siya. And then, ilalagay ko na lang ulit sa screen kung saan ko siya nabili. Actually, dun sa seller, hindi ko siya masyadong nagustuhan. Kung paano siya mag-accommodate ang mga customer niya, ng mga bumibili niya kasi medyo wala akong nakikitang basta hindi ko siya ma-explain. So, ito yung itsura niya sa loob. So, makikita nyo maluwag siya dahil 6 pieces lang to. So, I wish sana meron siyang freebie pero feeling ko wala. So, kaya ako bumili dito kasi yung diamond, yung black diamond niya na Hawertia is 50 pesos lang. Pag binili mo kasi siya dito sa mga sellers dito sa Manila or dito sa Luzon na, medyo mahal na siya pag di na siya galing sa Benguet. Parang 150, 350, umaabot siya ng ganon. And also, bumili din ako ng window pine. I'm not sure kung yun yung tawag sa kanya, pero 50 pesos lang kasi siya. Then the rest is 30 pesos. Yan. So, tingnan natin kung ano makuha natin sa first box. Sana may freebie, no? Oh. So, hindi siya token size pala, no? Ay! So, ito yung first na nakuha ko, no? So, malaki siya. Parang mga 3 to 2 inches. Ito. I'm not sure kung ito yung Nevada, ha? Yan. Ilalagay ko na lang siguro yung tamang description. Ayan. So, ito. Healthy naman yung kanyang mga roots. So, ito. I'm not sure if this is Nevada. Ilalagay ko na lang sa screen sa baba. So, lagay lang natin siya dito. Next naman is ito. Hindi ko alam kung ano to. This one. Na-uproot na rin siya for ilang days. Kaso bakit ganitong nangyayari? May mga baby na din siya. Pero naglalaga siya dito kasi siguro ang tagal niya nang naano. So, eto. This one. Yeah, this is cost for only 30 pesos. Pero when you buy it here sa Luzon or around Manila, nako, nasa mga 80 to 90 na yan. Next is pangatlo. Oh, nalagas na siya. Kasi 2 days na to sa sa courier. Sa LBC, tagal nila. Ayan. So, I feel ito ay ang crested moonstone. Actually, meron na ako mga moonstone dito. May choco moonstone na ako. Tsaka may moonstone ako. Ito, oh. Actually nga ito, nung dumating, kung makikita nyo, ano siya eh. Tado yung pisat. Pero ngayon, ayan, buhay na buhay siya. O, di ba may mga bagong tubo na din siya sa loob. Ayan. So, ito, crested moonstone. Yung napansin yung kapatid ko, baliw. Next is
Wala naman lang tayong freebie. Ano ba yan? Kasi pag bumibili ako ng ganito, excited ako pag may mga freebie sila. Yan. So, next is, ano to? Ayan, merong order ba ako ng rose cabbage? Parang hindi naman ako order ng rose cabbage eh. And token size siya na rose cabbage. Ang liit. So, as you can see, ayan. Ayan siya. Tapos ito, mayroon siyang baby. Token size. Rose cabbage pa yung binili ko. Parang ako, oh! Freebie to! Freebie. Oh my gosh, may freebie pala. Masyado akong judgmental. So, meron siyang freebie na rose cabbage. Buti na lang kasi plan ko bumili ng rose cabbage kasi gusto ko siyang itry na tawag dito. Gusto ko siyang itry na Eventually. Gusto ko siyang itry na i-propagate. Yun. Kasi nalalagas na yung, naubos na yung halaman ay yung dahon nung una kong rose cabbage kakapita. So, next is okay. So, ito na yun. Ito na. Ito yung binibili, ito yung Hawertia na binili ko. Yung black diamond. This is only cost 50 pesos, diba? Can you imagine? 50 pesos lang siya. Kaya minsan, mas gusto kong bumili sa mga supplier talaga, sa Benguet, ganon. 50 pesos only, black diamond, diba? Super healthy. Ganda nyo. Next is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano ba isa kong in-order? Umorder din pala ako ng Elegance. Okay. So, ito yun. Ito yung isa kong binili. Ang tawag daw dito ay Elegance. Ayan. Elegance, 2 heads siya. Twins. 2 heads na Elegance. Ayan. This is only 30 pesos. Kaso nga lang, napisat na o natanggal na yung kanyang nadurog. So, ayan. Actually, pinaka-favorite ko po as of now is yung aking blue rose cabbage. Blue rose cabbage. As you can see, nung binili ko siya, makikita niyo sa previous vlog ko, hukot siya. So, as you can see now, ayan, medyo malaki-laki na siya, nakabuka na din siya. So, ayun. Dami ko segue. Actually, di ako nakapag-vlog dun sa isa ko pang binili sa Benguet. Actually, pangatlo na to. Kasi yung second one na binili ko, hindi ko siya na-vlog kasi nandun ako kay Eugene noon. So, for the last one is yung window pine. Huh? Nalagas siya. Window pine na binili ko, medyo maliit. Ay, siya. Pag ganun siya, hindi pa siya ganun kadami. So, nahilig kasi ako sa Hawertia. Actually, gusto ko talaga ng mga Hawertia. Ayan. Okay, so that's all that I got or yung mga binili ko po sa Benguet. So, yun nga, i-flash ko na lang sa screen kung siya binili. And thank you so much po sa freebie na isang maliit na token size na rose cabbage. Thank you so much po. So, advice ko if you're going to buy from Benguet, kasi nga mas mura sa kanila, marami naman na naglipa ng mga page, groups, gano'n na you can buy mura na mga succulents and mga cactus or whatsoever na mga plants is bultuhan or madamihan na kayong bumili. Basta magtiyaga lang kayo mag-browse. Kasi sayang yung 95 pesos na shipping fee. Kasi kung susumahin mo din yun, kung konti lang yung bibilhin mo, bumili ka na lang dito sa Luzon kasi parang same price lang sila. So, ayun. I hope you like this video and soon or more na mga vlogs ko is baka mga plans pa din sila or mga updates sa mga ganon. So, yun lang. I hope you like this video. Give this a big thumbs up and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Just click the subscribe button down there and also the bell button. And also you can comment anything that you want to see on my next vlog or to my future vlog. So, yun lang. Thank you. Bye!